Nagagalak tayo na narito tayo sa palatuntunang ito at tayo ay naguusap tungkol sa mga bagay na patungkol sa ating Panginoon Diyos at sa ating paglilingkod sa Kanya. Pag-uusapan natin ang napakahalagang bagay na ito ay laging pumapasok sa isipan ng maraming mga tao. Ang tinutukoy ko po ay ang suheto ng tungkol kay Jesus at yung kalayaan o freedom. Kaya Jesus and freedom, ito po ang ating pag-uusapan. Alam nyo, saan mang dako na babanggitang ang pangalang Jesus, naroon lagi ang pagtatalo tungkol sa ginawa niya sa krus at lalo na tungkol sa kautusan at sa ebanghelyo. Dapat hindi na ito pinagtatalunan kasi sa kaisipan ni Jesus, ang kautusan ay isang handog ng Diyos sa tao. At sa ganon ding kalagayan, ang ebanghelyo o mabuting balita ng kaligtasan ay malinaw sa Kanya, handog din ito ng Ama sa buong sangkatauhan. At tingnan muli ang ginawa ni Jesus sa krus at kung ano ang kahulugan noon sa buong daigdig. Una, hindi natin pagtatalunan na si Jesus ay namatay sa krus. Yun ay isang tunay na pangyayari sa kasaysayan. Ano man ang sabihin ng mga tao, ang kamatayang iyon ay bunga ng ating mga kasalanan. Inihandog ni Jesus ang kanyang sarili upang tubusin tayo at ipakita sa ating lahat ang dakilang pag ng Diyos sa buong daigdig. Ang sabi ni Pablo, Samantalang tayo makasalanan pa, si Jesus ay namatay dahil sa atin. Makikita natin ito doon sa Roma 5.8 na ganito ang wika. Datapwat ipinakita ng Diyos ang kanyang pag sa atin na nang tayo yung mga makasalanan pa, si Jesus ay namatay dahil sa atin. Atin itong unawaing ganap at maayos. Ang salitang ipinakita kung titingnan natin sa orihinal na wika ay parang nagtutugma ang dating sa wikang Ingles, ang ginamit na pandiwa ay demonstrated, samantalang sa Grego ay sunestemi na sa Tagalog ay ipinakita. Anuman ang ginamit na salita, ang salin ay may malalim na kahulugan na dapat nating unawain. Mahiwaga po ang pagpapakitang iyon ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Ating itanong sa ating sarili kung paanong ang kamatayan ng isa sa krus ay pareho ng pag-ibig. Ngunit, kung ating sinunda ng mga pangyayari sa buhay ni Jesus at nakita natin ang malagim na takbo ng mga pangyayari doon sa krus at ang mga salita na namutawi sa bibig ni Jesus, mayroong paraan na ating mauunawaan ang kamatayan niya doon sa krus. Bumalik tayo doon sa sinabi ni Pablo sa Roma 5.8 na kung saan sinabi niya na samantalang tayo ay makasalanan pa, namatay si Jesus dahil sa atin. Ang higpit ng dating noong pariralang dahil sa atin. Inilalarawan kasi ng salitang iyon ang taus-pusong pagtanggap ni Jesus sa kamatayang hinarap niya at ito ay dahil sa karapatan na ibinigay ng Ama, hindi lang sa Kanya kundi sa mga tao na pinili na siya ay malayang Uulitin ko po, pinili ng mga tao na siya ay malayang tanggapin. Ito ay binigyan niya ng patunay nang siya ay muling bumangon mula sa kamatayan. Maalaala natin na nang ang mga alagad ay unang nangaral doon sa Jerusalem sa pangungunan ni Pedro. Doon ay dinala ni Pedro ang katotohanan ni si Jesus ay Panginoon at Kristo sang ayon sa katawagan ng ibinigay ng Ama sa mga gawa 2.36. sa siya ng buong angka ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako doon sa krus. At sa kanino man na tumanggap kay Kristo, ang kapangyarihan hindi ng Espiritu ay ibinibigay na para kay Pablo ito ay naunawa niya dahil mayroon na siyang kadayaan saan man siya pumunta o lumagi. Dapat, ang kalayaan ito ay maunawa ng lahat ng kristyano. Marami ang hindi pa nakakaunawa nito kaya isang malaking kagalakan na sabihin ko sa inyo na mayroong isang dalubasa at mag-aaral ng Biblia ang sumulat ng isang aklat na patungkol kay Pablo. Ang titulo ng aklat na iyon ay Paul, Apostle of the Heart Set Free. Ang pangalan ng sumulat, siya po ay si Frederick F. Bruce, isang British scholar na naging dalubhasa sa mahigit na labing walong taon na pag-aaral kay Pablo at sa kanyang mga sulat sa Bagong Tipan. Sa bahaging ito, nais ko nabalikan natin ang isa sa mga sinabi doon ni Jesus sa aklat ni Juan sa Ebanghelista o Juan na Ebanghelista sa 8.32 at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Sino po ang kausap ni Jesus noon? Yung mga Hudyo. Nang mga Hudyong ito ay nanampalataya sa Kanya. Pero doon sa sinabing ni Jesus, ang mga Hudyo ay sinagot siya na may halong pagmamalaki at mayroon ding kasinungalingan. Sapagkat sinagot nila si Jesus sa talatang 33 na nagsasabi, Sa kanyay kanilang isinagot, Kami binhi ni Abraham at kailan may hindi pa naging alipin ni tao. Paano mong sinasabi kay magiging malaya? Sinagot ba ni Jesus ang tanong ng mga Hudyo? Opo, sinagot niya pero hindi niya pinansin ang makalupang pananaw ng mga Hudyo. Juan 8, 34 hanggang 35 na ganito ang sinasabi. Katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. At ang alipin ay hindi mananahan sa bahay magpakailanman ngunit ang anak ang nananahan magpakailanman. Sa sagot na iyan ni Jesus, hindi maaring makaisip ang mga Hudyo ng ibabalik na salita sa kanya sapagkat kanilang kinikilala na sila rin ay nagkasala sa Diyos. Tingnan natin ito. Ang templo at ang lahat ng mga ginagawa doon ay pruweba na ang mga Hudyo ay nagkakasala. Ganon din ang mga grupo na nangunguna sa kanila. Bakit nag-aayun ang mga parisayo? Bakit iniingatan ng mga hudyo na kanilang kilalanin ang sabat? Bakit iniingatan ng mga hudyo na kanilang panitilihin ang mga regulasyon na may kinalaman sa araw ng sabat? Bakit sila nag-iingat ng mga kapistahan? Ang lahat ng mga tanong na iyan. At marami pang iba ay dahil sa mga kasalanan na kinalalagyan nila. Kaya wala silang maaaring isagot kay Jesus. At dito ay idiniin sa kanila ni Jesus ang katotohanan na kanilang dapat na unawain at tanggapin. Sa susunod na talata, sa talatang 36, Kung palayain nga kayo ng anak, kayo'y magiging tunay na laya. Ito, ang katotohanan na marami ang hindi nakakaunawa. Nang si Jesus ay mamatay doon sa Kalbaryo, ang kanyang ibinigay ay ang kanyang sariling buhay sapagkat walang pangkaraniwang tao ang makakagawa nito. Walang hari, walang pare, walang politiko, walang tagapagturo, lalong walang pulubi o sinumang tao na nagkasala ang maaring gumawa ng kamatayang iyon sa krus. At dahil, dahil sa kamatayang iyon, ay bigyan ang tao ng karapatan na mapatawad sa kasalanan maliban lamang si Yesu Kristo sapagat siya ay hindi nagkasala. Ang kanyang ginawa ay pakita sa buong daigdig ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan upang tubusin ang tao mula sa kasalanan. Higit pa dito, Ibinigay ni Jesus ang kanyang buhay upang sa pamamagitan ng pagtulo ng kanyang dalisay at mapulang mga dugo, maipagkaloob niya sa mga inagaw ng kasalanan ang tunay na kalayaan na siya lamang ang makapagbibigay. Tingnan natin ang isang halimbawa. Doon sa Lukas 18.31, hanggang 33. Ganito po ang sinasabi sa atin. At isinama niya ng bukod ang labindalawa at sa kanila'y sinabi, Narito, nagsisiahon tayo sa Jerusalem at ang lahat ng mga bagay na isinulat ng mga propeta ay magaganap sa anak ng tao sapagkat siya'y ibibigay sa mga hintil at siya ay aalimurahin at duduhaginin at luluraan at kanilang papaluin at papatayin at sa ikatlong araw ay muling magbabangon siya. Ano ang naging tugon ng mga alagad ni sa mga salitang binanggit niya? Wala silang napag-unawa wala silang napagunawa sa mga bagay na ito at ang sabing ito ay nalingid sa kanila at hindi nila napagtalastas ang sinabi. Hindi ba't malinaw na ito ay sinabi ni Jesus sa kanila? Malinaw na malinaw ngunit malungkot na hindi nila ito nahagit, hindi nila ito naunawaan. Kaya kung ating papansinin, kahit iyong mga alagad ni Yesus na naging kasama niya sa loob ng tatlo at kalahating taon, bagaman nakita nila ang lahat ng mga makapangyarihang gawa na ginawa niya, narinig nila ang mga makapangyarihang salita niya na malas ng kanilang mga mata ang mga pagpapagaling na ginawa niya at doon sa dakong huli, maging yung pagbibigay niya ng buhay sa mga namatay na hindi nila maisip na si Jesus ay mawawala sa kanila kahit ito ay sa loob lamang ng tatlong araw. Hindi ko rin po alam ang kanilang mga isip ay kailangang sila ay makalaya sa malaking kapangyarihang ito. Kaya sa panahong na sabi ay maraming mga hudyo ang humawak ng armas at sila ay naging mga rebelde at lumaban sa Roma sila ay natalo na Kung kanila lamang pinag-aralan ang mga salita ng mga propeta sa lumang tipan, kung sila lamang ay hindi nagpadala sa mga sinasabi ng mga pariseyo at ng mga saduseyo at ng mga eskriba, sana ay naunawaan nila ang sinasabi ni Jesus. Tingnan po natin ito. Hindi ba't si Mateo ay nagulat sa kanyang aklat ng mga matatalinong tao, tatlong matatalinong tao na naglakbay buhat sa silangan at sa kanilang ginawa na paglalakbay, hinahanap nila ang Mesiyas sapagkat napag-aralan nila na ang Mesiyas na ito ay ipapanganak. Hindi ba't ang tatlong matatalinong magong ito ay nagtanong kay Herodes at sinabi nila ang kanilang pakay hindi ba pagkatapos nilang nagpunta sa Bethlehem, hindi ba't nang sila ay hindi bumalik kay Herodes ay nagpakawala ang hari ng mga daan-daang kawal at pinagpapatay ang mga sanggol na dalawang taon at pababa ang edad? Hindi ba nila ito narinig? Hindi ba nila kinuha ang panahon at sila ay nagtanong kung bakit ganoon ang nangyari? Bakit hindi sila kumilos noon at nag-aral ng mga hula ng mga propeta. Sayang, dumating ang Mesiyas na nahan sa kanilang kalagitnaan sa loob ng tatlo at kalahating taon pero hindi nila nakilala ang kanyang pagdating. Hindi nila nakilala mismo si Jesus. Gusto kong kuhanin ng panahong ito upang ipaunawa sa ating lahat ang suheto ngayon kalayaan sa pamamagitan ni Jesus, ibinigay sa atin ng Diyos ang mabuting balita ng kaligtasan. Ibinigay sa atin din ang tamang pagunawa sa kautosan. At ibinalik niya sa atin ang iba't ibang mga aral tungkol sa Diyos at sa Kanyang kaharian. Ang pag-ibig sa Diyos at ang pag-ibig sa ating kapwa at ang pag-ibig sa ating mga magulang ang lahat ng iyan ay ibinalik at nilinaw ni Jesus para sa atin. At opo, ibinalik din niya sa atin ang tunay na uri ng kalayaan. Liberty, freedom, salamat sa Diyos. Sa lahat ng mga itinuro ni Jesus sa atin, ang aking tanong eh, tayo ba ngayon ay mga alagad na niya? Naunawaan na ba natin ang mga ginawa ni na Jesus? Nahayag na ba sa atin ang aral tungkol sa kaharian ng langit? Atin na bang tinanggap ang kanyang kalayaan na ibinigay niya sa ating lahat na walang bayad? Kalayaan, mahalaga ito. At kung ating titingnan ito ang nais ng mga tao na kanilang tanggapin, ito po ay yung tunay na kalayaan kung ating titingnan ng maayos, na ibigay na ni Jesus ang lahat ng dapat niyang ibigay para sa tao. Maging ang kanyang espiritu na nagpapaalaala sa atin ng lahat ng kanyang mga turo at payo, ibinigay na ni rin yon sa atin. Ano pa ang dapat gawin ng Diyos sa atin? Ah, meron pa palang hinihintay siya kailangan na ating matapos ang pangangaral ng Ebanghelyo sa buong sanglibutan. Ang tanong po natin ay, eh, ano ba yung Ebanghelyo? Meron akong alam na isang pananampalataya na tinitingnan nila ang Ebanghelyo pero ang tingin nila dito sa Ebanghelyo ay sa konteksto ng social ideas. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain, pagalaga sa mga may sakit, pagtatayo ng bahay ampunan, para sa kanila, ganun ang ibanghelyo. At ang ibanghelyong ito ay dapat na gawin sa buong sanglibutan. Marami pang mga tao ang hindi nakakakilala kay Jesus at sa mga gawa na kanyang ipinakita sa atin. Ang isa rito na hindi nila nakikilala ay ang salitang ibanghelyo. Pero tayo mga kaibigan ko, mga kapatid ko, alam na natin ang Ebanghelyo. Sabihin natin kung ano ang Ebanghelyo sa ating mga kapatid. Gawin na natin ang nararapat para si Jesus ay bumalik na at tayo na nanampalataya sa Kanya ay dadalhin na doon sa bagong langit at sa bagong lupa. Pinili na natin siya. Malaya na tayo. Ano man ang sabihin ng mundo sa ating lahat. Ano man ang sabihin ng mga tao sa ating mga kilos at mga dinadala sa kanila. Malaya pa rin tayo na magsalita sa kanila tungkol kay Jesus. Tungkol sa kanyang mabuting balita ng kaligtasan, tungkol sa pagiging alagad niya, tungkol sa kautosan, tungkol sa pag-ibig, lahat ng mga bagay na iniwan ni Jesus para sa kanyang bayan, iyon ay ating naunawaan. Kaya tayo na, mga kaibigan, at sundin natin ang sinasabi ni Jesus sa ating lahat. Humayo na tayo at ibalita sa lahat ng mga tao na mayroon tayong buhay kay Heso Kristo at mayroon na rin tayong kalayaan na siya rin ang nagbigay. Ating tingnan maayos ang ating kalagayan. Dating makasalanan, opo. Pero ngayon, nilinis at pinatawad na tayo sa ating mga kasalanan. Ngayon ay may kalayaan na tayo kay Jesus. Noong una kasi, noong una, ang akala ko sa kalayaan ay yun lamang may kinalaman sa bayan, sa lipunan, sa bansa. Kaya nung ako ay bata pa, ako ay laging natutuwa sa mga kasaysayan na ipinakita sa atin ng mga mananalaysay tungkol sa mga kabayanihan ng lalaking kagaya ni Jose Rizal mga kagitingan ni Andres Bonifacio, mga katapangan ni Gregorio del Pilar, mga walang patumanggang pakikipaglaban ng ating mga kababayan doon sa bataan noong ikalawang digmaang pandaigdig. At marami pang ibang kabayanihan na nagdala sa ating bansa ng kalayaan. Salamat sa kanila. Salamat sa mga magigiting na bayaning yon At salamat din sa Diyos na tayong lahat sa kasalukuyang kalayaan. Ngunit, ano ang ating ginagawa sa kalayaan ng Espiritu na ibinigay ni Jesus? Yan ay ating pag-isipang mabuti at ating gawin ang dapat na gawin ngayon sa panahong ito. Sandali lang pala. no hindi pa dumarating si Jesus at hindi pa siya namatay, at nabuhay na mag -uli. ang aking tanong eh, wala bang kalayaan ang mga tao noon? Bago na matay si Jesus, bago si muling nabuhay, wala bang kalayaan ang mga tao noon? Mayroon. Ngunit ang mga kalayaan o ang kalayaan ng tao noon, bago dumating si Jesus, sa lupang ito ay hindi yung tunay na kalayaan. Sabihin ko na ang tao noon ay hindi ganap na malaya kasi lahat ng tao ay nagkasala. At ang sinasabi ng kasulutan na ang makasala ng tao ay kagaya ng nasa kulungan ng pagkakasala. Kaya, ang kalagayan ng tao sa pagkakasala ay nasa hawla ng kasalanan. Ang nagkulong sa atin ay ang ating kaaway at kaaway din ng Diyos at ang aking tinutukoy ay ang Diyablo ang satanas na dumadaya sa buong sanglibutan. Salamat na lang na sa pamamagitan ni Jesus, tayo nananampalataya sa kanyang pagliligtas at tumanggap sa kanyang alay na buhay na wala hanggan ay nasa ilalim na ng kapangyarihan ng Diyos. Wala na tayo sa pagkaalipin ng kasalanan. Gaya ng sinasabi ni Pablo sa ating lahat sa Roma, Kapitulo 6, Talatang 6 Nanalalaman natin na ang ating datihang pagkatao ay kalakip niyang napako sa krus upang ang katawang salarin ay mag-iba at nang sagayoy huwag na tayong maalipin pa ng kasalanan. Hindi ito naunawaan ng maraming mga tao. Pero, naunawaan natin ito sapagkat sa kalagayan na kinaruroanan ng tao, siya ay nasa kasalanan. At yung hindi tumatanggap kay Kristo, nasa ilalim sila ng kasalanan. Bilanggu sila ng kasalanan. Tayo na na kay Kristo Yesus, na sa Kanya, to na tumanggap sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang kamatayan at sa pamamagitan ng Kanyang pagkabuhay na mong doon sa libingan na pinaglagyan sa Kanya. Nagkaroon tayo ng kalayaan. Malaya na tayo. Malaya na tayo kay Jesus. Bagong nilalang na tayong lahat. Salamat kay Jesus na nagbigay ng pagkakataon sa atin. Tayo ngayon ay malaya. Tayo ngayon ay mga bagong nilalang kay Kristo Jesus. Yang wika dun sa Ingles. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things are new. Kay Jesus sa Tagalog, kay Jesus, tayo ay bagong nilalang. Ligtas, malaya, tunay na mga bagong tao. Kaya't kung ang sino man ay nakay Kristo, siya ay bagong nilalang. At ang mga dating bagay ay nagsilipas na, narito silay pawang naging bago. Alam ninyo, Kailangan nating maunawaan na ang kalayaan ay ibinigay sa atin ng ating Panginoong Diyos. At sa kalayaan ito, hindi ito nakikilala ng maraming mga tao. Ngunit yung taong tumanggap kay Kristo, yung taong nanampalataya kay Kristo, at binigyan ni Kristo ng bagong buhay, ang taong yun ay merong ganap na kalayaan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating palatuntunan ito. Ito po ang inyong kaibigan, Nef Manyes. Tingpapasalamat sa inyong lahat. Tayo po muli ay patuloy na sumubaybay doon sa programang Ano ang Katotohanan. Maraming salamat po. krus ng kalbaryo Siya'y pa Naghihintay kung kailan ka Lalapit sa kanya Mga sugat na kay Hapti. Kaniyang Pangkamtan mo ang kaligtasan mo. Sa langit at lupa ay ating makikita mga palatandaan malapit nang magwawakas itong mundo sa krus ng kalbaryo. Siya'y nakadipa, naghihintay kung kailan ka lalapit sa kanya. Mga sugat na kay hapti, kaniyang tiniti. Ang kamtan mo ang kaligtasan mo. Magpasya ka ngayon habang may panahon. Alin lang ay puwiin na baka ang pintuan ay biglang magsarap. Sa krus ng kalbaryo, siya'y nakadipa pa, naghihintay kung kailan ka lalapit sa kanya. mga sugat na kaihap kaniyang tiniti. -i ang kamtan mo ang kaligtasan mo sa krus ng kalbaryo siya'y nakadipa naghihintay kung kailan ka lalapit sa kanya mga sugat na Kaniyang tinitiis upang kamtan mo ang kaligtasan mo, upang kamtan mo ang kaligtasan mo.